Hello mga friends, nandito ako ngayon sa siyudad ng Dagupan. Po yan sa aming lalawigan ng Pangasinan. Tara, tingnan natin yung ginaganap ngayon na Bangus Festival 2025. Kalutan, uddalan, ihawan sa daan. Enjoy watching na lang po, mga friends.
habang nag-vlog tayo, yung mga first time na bumisita dito sa aking channel, ay huwag niyong kalimutan, paki-like at paki-subscribe. Paki-hit yung notification bell po para updated kayo sa panibago ko pang mga vlogs. At paki-follow na rin po aking Facebook page, the same channel. Okay?
So ano na friends, bari hanggang dito na lang ako. Bari pinakita ko lang sa inyo itong Bangus Festival 2025 dito po sa siyudad ng Dagupan. Dito po yan sa lalawigan namin ng Pangasinan. Okay? So ganoon na lang po. Pakita-kits ulit tayo sa next vlog po. Tandaan nyo, love po kayo. Hanggang sa muli. Bye-bye!